Mata na. Tugol mo, Brad. Tugol mo ko. Ano ta? Nasa sa Biliran Bitsu. Wow. Bebsu. Wow. Kaya na mag-weighing na. Let's go. Wow. Bebsu. So karon guys is mag-weighing na may. So, pamiligo. Madala pamingat sa weighing. Sila na tayo mag-weighing. Gawa may labot. So, ang mga to ng girls. Let's go. What's up mga mananap? Dito po kami sa Wow Bipsu. Vlogger. Karon, mga tumi sa girls. Mag-weighing. Good morning ma'am. Good morning ma'am. Live mi karon sa ESPN. Morning last nga duwa sa SEA Games. Suporta. We win as one. SEA Games 2019. Hashtag support SEA Games 2019. Use our official hashtag. Wow Bipsu. Wow Bepsu. Please hit like and subscribe. Good morning ma'am. Yes ma'am. Like and subscribe. Good morning guys ma'am. Darang yo. Quarter sa girls. Good morning. Athletes and coaches. Welcome to my vlog. Yan ang kuandra, yan ang timbangan. O, mo rin no? Ako dahil si Mar Vincent ang gahe. Kauban na mo si Mar, ang highest grossing porn star sa Porn star dyan, meron mo. Oo, dyan. Di na ko eh, kaya nauuna ko yung porn star na to. Hello! Wala? Hindi na gitron. Wait. Sa Jollibee. Sundi to Roshi. Bida ang What's up guys? Ah, matarang smile. Asa matarang? Time na naanami karon sa Ako sabay. Alin niya po, alin niya. Sir, belated happy birthday, sir. Hey, Kap. Grandesa. Si Ani po, sir. Sir, hi ka muna sa vlog, sir. Hi. Hello. Morning. We're with Sir Jed. Where's Sir Jed? So guys, nanami dito sa weighing station na mo. Nag-wait pa sila. Mag-weighing na sila. Wala ko labot. Hindi mo kumuduwa. So, Lami. they're hungry. Also me. Tugay kayo sa lakay. So, any minute ka, mag-weighing na sila. Kung na yung mga utana sa upangan, ako din si Jasper Jude, yung tablo sa search sa Facebook, chat-chata. Wah, Robert. Napaday ka? Marlito here, Marlito Decidido Mabal Jr. 4-3. Tala ko yung uyab. Bagagnaw.